channel. Today guys is ang lulutuin natin ay chicken with spinach and mushroom. So, ang unang ginawa namin ay naghiwa kami ng spinach. Ito po. At saka yung mushroom. Saka ito po ang ingredients niya. Yung cheddar, parmesan cheese. Ito po. Garlic. Hindi mawawala yung garlic, pangbabango. At saka yung arena, tahin sa Arabic. Olive oil. Ayan. Black pepper. Oregano. And 1 magic cubes. At meron pang jerpa, yung brown. Na? At meron pang cooking cream. Yun ang ilagay namin. Kaya yun ang tinawag namin na chicken with spinach with cooking cream. Yan po. Lulutuin namin mamaya. At saka yung slice chicken na yung breast. Ipreprito namin mamaya ito manok, breast chicken. At saka meron bang ditong Mickey. Yan. Ang tawag dito ay pasta. Pero sa atin ay Mickey. Hindi namin ihahalo. Separate lang yan. So, maghiwa muna tayo ng mushroom. Dahil hindi pa natapos. Yan. Ilagyan namin ng 2 packet na mushroom. Pag naprito na yung manok guys, at saka namin iluluto. Masarap. At pag nagluto kami ng mushroom, i-feel namin yung skin niya. Binabalatan namin. So, pwede yung subukan guys, magluto. Masarap ito. Pa-help naman guys, pag-subscribe sa aking channel. Maglalambing lang ako sa inyo. Lahat ay naka-ready na. Luto na lang ang kulang. Na ng oras. 4:10 na naman. Pag natapos ko na ito, gagawa naman ako ng salata. Para mamaya, all ready.
Mahulog ka. Mahulog ka dyan. Idodoli ko natin eh. Yes. Hi. So, kuha tayo ng pangsalata, guys. Lagyan natin ng carrots. Pero gusto ko yung maliit lang kasi anuhin ko man. Saka yung fresh na turmeric. Everyday tea. Saka yung garlic. Garlic. So, ibang putahe naman ito, guys, para lahat ay ready. Kakuha ako ng isang cucumber. Ang liit naman itong cucumber. Liit, guys. Sexy. Kagaya ko, sexy. Native. So, ito na ang gagawin ko na salad. Palitan ko na itong table grass kasi marumi na to para hindi kahalo-halo. Oh, lag. Susunod na gagawin ko ay salad. Ito yung ginger. Parang kailan lang sa pasting na naman bukas. Lagi na lang pasting. Sila palaging kumakain ng kanin pero ano sila, strong ang katawan nila. Puro agas pa kanya na niya. Gado nga agas na. Expert pa yung decision ko lang sa akin. Dakan aja. Kami sa akin yan. Yun. Lamisaan dyan yan na? Sa kwarto na? Dalang siguro na lipatan, dalang nga yung bulo. Humingi ng agas.
Ngayon na nga talaga. Hindi ko nakatiin kasi maliliit na. Ganyan na lang. Ganito sila kumain ng pupundo. Malaglag pa. Kamatis. Tawag, baka nasama na. Ayan. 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 Sasakan na na. Hawak-hawak mo na nga, malaglag mo pa. Lalaki sa kasama na ba? Ayaw niyang magpakuha sa akin. Gutom naman ang tiyan. Tapos ito, roman. Yung roman, granada sa atin. Redis. Na, araw-araw ang tangak luluto. Ramadan. Malapit na kami mag-Ramadan. March 11. Umpisa na yun. Kaya mas maganda hindi na matulog ng tanghali. Para ano na, training. Ma-training na sa puyat. Pangbukas naman ito, 1/4. Ayan. Tapos na po. Nuts na lang ang kulang. Tapos ngayon naman, gagawin natin ng tea. Yung tea naman na gagawin natin ay ito, luya, saka yung turmeric, yung luyang dilaw, saka lemon and orange every day.
4:30 hindi pa bumaba ate Tagaluto. Hangga naman di maluto. Piluto na. Na yung luyang dilaw. Saka yung 1 slice na orange. Portugal sa arabi. Ang ito-ito, no, hindi pa naman magaling ako sa rin. Ibulang mo, dagita kay din. Kalawang na. Nabayag dagitan. Adan sa 2 weeks na. Saka 1 lid. Okay na po. Pag natapos na ito, pwede nang magkape. Kape muna. Kasi hindi pa luto yung manok yung lulutuin namin. Tapos yun naman. Saka half ng black pepper. Lalagay ko sa ito. Yung cinnamon stick. Ito, yung tinatawag na cinnamon stick. Ang Arabic nito jerk. Tapos na guys. Almost done. Ya. Box jay. When idulin mo na ta, baka no, birukan na. Dito man isok ko yung problema. Ang ko ibaga nga, ibalang yun kung nananto man. Ibaga nga ikabilyo dito. Kasi kita na data date. Expiry date. Okay guys, bye-bye. God bless. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel. Bye-bye.